Ingatan. Bra bra. Bra bra lo. Yan siya. Sleepy head siya. Ito kami sa taas. Naghihintay kami ng bulalakaw. Daddy, baka maggulong tong gundang na to. Loko ka, my love. Loko ka, my love. Manabo ka. Ang tagal. Alauna na. Di anong oras na di? Mo sasanggol. Ay mo sukle kasi sukle may ni nakikaya sukle ni. Alwa yung sukle ng mama po itatang. Ay, tulang sa gitna ng parang wag kang pauli. Pauli. Tagal ka pala ito na di. Manayaking kapampangan tulang. Di ba? Tutubi sa gitna ng parang wag kang pauhuli sa batang matabang. Ikaw naman bata, wag mong huliin ang mga tutubing kaibigan natin. Yes, yan. Tulang, ikibaling tulang. Tulang, manaboy gundang. Tulang, manaboy gundang. Gundangan. Loklok ka, gundang. Deg, loklok ka na. May datang, oh. Diyan noorin yung may padpad. Pwesto galore. Diba? Pwesto galore. Pale, mamali-mali. O talang sandok. Kinakin. Daddy lalo may brela po ta. Mami, may aray mo yan. Nanyan. Clouds. Dinosaur. Buntok na ita. Awa, tasasbok na maangangaya. Gantik na rin. Gandamat na rin. Itang buntot na. Yung man dinosaur, bala mo nandun kaya, tiger. Ayan na! Ayan na! Tingnan yung GoPro tambe. Ganda lang yung GoPro. Back nurse, yung si Brel. Oh, diba? Diba wala pa sila? Ano lang pala yun, patikim. Patikerms. Sorry. No ka rin nala. Nakuwakit. Sala rin, no? No rin. Santa Maria. Santa Maria. O, kaya ang salamin, tatang potang mas pakya. Yan na. Ikalaw na pa. Mumuna kita, no? Yung downtown lata kinain ngayon, nililipad. Ang talo. Mga kalibe. Talo. Hindi naman yung kain eh. Wow. Bato. Oh, dento lang ang pongkay lang at siyo. Tay. Ayan, tara. Exhibition na labi, oh. Brel, woo! Okay yung GoPro niya. Kaya na pala sila. Arin, no? Magaling camera. Baka rin lang.
Aran o. May mga kaget. Hindi ko kakagit. Ayan. Masyad masala eh. Yan. Ayan na. Ayan o. Antelo. Muakit na madal. Pa-check kayo malikot ni. Wala mo. Oran. Ito yung kuwakakit. Kung makukwala. Ito yun. Naagad. Amal ko ta, bro. Ano, bro?
Yung bral-bral na lang yung kuwano natin. Antayo, antayo. Ito lang yan eh. O butterfly. Ito, bebo, bebo. Ibon. Ibon siya, ibon. Ten minutes na mo. Tela pati na kaya ngarap tam. Ayan. Ako manaakit eh. Ako manakakit. Brr. Dapat labi mula mo. Na? Mawagin mo sa labi mula. Alipot ang king TV na yan. Kaya na lang. Siyempre, kanya yung camera yan. Malatias screen. Mula ka, pero mula. Hindi kawakawani lang. Ayan o. Wala din nino nga ako. Bumatik ka na ako. Natural summer. Marimlayam. Tama pa, mapalya. Sa kanya kumanta. Salita scooter. Ikaw patrol. Paw Patrol. Yaring. Let's go na, mami. Nose. Salmin nose. Nose. Ayan na, Brel. Rena. Nose. Sulak yan lalam. Nose. Sulak yan lalam danong, Bel. Ayan na. Ayan na. Kompleto na lang. Super. 7. Kompleto lang. 7 lang. Di. Kung manakapagod. Ano mo lang buko? Hindi, ka na ka. Magkay tata dito. Pen ka. Bilang mo lang. Bilang mo lang pila lang. 7, no? Magkainoan niya. Kompleto na lang. Bilang mo lang. 1, 2, Betong. 2. Kaya mo lang tatang kasi Kenny, malati lang mo eh, tala ko sa resek. Ito camera, paano lang tatang. Kaya mo yan, di magbalik ka ulit kanyang kompleto na lang. Four minutes na. Mayari na lang, 4 minutes. 30 minutes na rin. Yan. Kalupan na po. Kaya tataan niya lalambe ah. Kumanta mo. Tapos mag-swimming ka. Never sa mag-swimming. Yes. Yes po. Ito, kita lalam para na. Para ka mag-swimming. Up. Opo. You're Bakit yan mo ba mag-swimming? Ayan o, Rena. Daramdaman ko na. Di, Aran, pabalik na lang. Aran. Be, Areta, bilang mo lang. Be, bilang mo lang, Bel. Ano buri swimming? Ali, bilangan na lang. Buri mo swimming? Ang buri swimming na. Ba't na yung buri swimming? Shower. Buri na mo kanyang timba. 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 Bacha. Buri mo lang patimba-timba. Pabatcha. Timba, batcha. Ayan na, Arena. Daddy, Arena. Ayan, bubulos ko na lang. Bebe lang mo lang, Bebe. Kakapal da uso ko. Timba, bacha. Ayan na. Ay, may kawani lang. Dadang. Ayan na, Daddy. Ilan mo sa Kenny? Na? Ilan mo sa Kenny? Wow, mazo mo naman. Ayan o, ayan meto nga. Pupunta kaya tayo meto. Aray. Ikaw, kalapit na no. Nagam yung ko man. Yan ni Pakangkang. Ang pangalan niya Pakangkang, wala na yata laman. Ito mo yung spray.
Tama niya ang pawanglo. Ay, atin yan, daddy. May makas. Iba natin. Peklat pala yan. Rena, Rena. Ah. Let's go. Hala na, yari na. Binabay ni tata. Bilang ka lang nga pa, kain mo yan. May babay siyo kan eh. Tanga. Ayun oh. Ah, areta pa pala. Hindi pa pala sila tapos. Masakit pasto. Oh. Oh. Kamu lang, sakit ako. Kain tayo muna. Yan ano mga matutugyo. Yes, No, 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 no. No, no. No, no. No, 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 no.